Ikaw ay naghahanap ng paraan para umakit ng pera at suwerte sa iyong buhay. Sino ba naman ang hindi? Isang malaking bagay talaga ang pag-akit ng yaman at suwerte. Pwede nating umpisahan ito sa pagtuklas kung papaano nagkakaroon ng kapasidad ang iyong wallet o pitaka na pasimula ng proseso ng suwerte. Ang video na ito ang magsisilbi mong ultimate guide para hikayatin ang cosmos, anuman ang nais ng iyong puso. Like, share, and subscribe kung nagustuhan mo ang video na ito. Umpisahan natin sa pagtunghay sa maikling kasagutan sa kung papaano gamit ang sinaunang sining ng Chino, ang Feng Shui ay makakayanan mong umakit ng swerte at pera at ang mga oportunidad na deserve mong makuha. Paano ba nagdadala ng kasaganahan sa pera ang isang swerteng wallet? Sa tulong ng Feng Shui, may mga maraming paraan upang umakit ng wealth o yaman sa iyong wallet. Ang pagpili ng tamang kulay at hugis, ang pagsisigurado na nasa tama itong pwesto, kasabay na din ang pagpapanatili ng kaayusan sa loob ng pitaka at espasyo dito kung saan ang mga perang papel ay nailalagay ng maayos at hindi ito nalulukot. Ito ay siguradong lilikha ng tamang kapaligiran upang magtungo sa iyo ang kasaganahan at suwerte. Ngayon at nakita na natin kung papaano nakakatulong ang Feng Shui upang masigurado ang swerte sa iyong wallet. Atin namang pag-uusapan, ano ba talaga ang Feng Shui at ang papel nito sa ating buhay? Ang Feng Shui ay isang pag-aaral ng paggamit ng mga pamamaraan na naglalayong tumulong sa tao kung papaano sila makikipag-interaksyon sa kanilang kapaligiran upang mabago mismo ang kanilang mundong ginagalawan. Sa kabuuan, ang mga pagbabago ay konektado sa pananalapi, kayamanan, kaligayahan at kakontentuhan sa buhay. Ito ay direktang nakafocus sa kung papaano nagkakaroon ng tao ng kapasidad o kakayahan na maimpluwensyahan sa pamamaraan na katulad nito ang kanilang kapaligiran sa pakikipag-interaksyon sa mga pisikal na bagay at mga sitwasyon sa kanilang buhay na siyang nagbibigay sa kanila ng tsansa na makatamo ng positibong resulta at mga espesipiko na magagandang pagbabago sa kanilang buhay. Sa pang-araw-araw. Isa sa pangunahing bagay na ang Feng Shui ay pwedeng magamit ay para sa wealth o yaman o kasaganahan at suwerte sa pananalapi. Ang isa sa mga sekreto nga ay kung papaano mo inaayos ang iyong pitaka o wallet. Dito pumapasok ang kulay, hugis, kung saan inilalagay o itinatago ang wallet at iba pang mga paraan. Ang Feng Shui ay siyang nagsisilbing gabay kung papaano mo uumpisahan ang maayos na daloy ng salapi sa iyong wallet at ganoon na din sa iyong buhay. Ang isang sikreto kasi upang umakit ng kasaganahan ay kung papaano mo inaayos ang iyong wallet ayon sa gabay ng Feng Shui. Ano ang dapat na kulay ng iyong wallet? Ayon pa rin sa Feng Shui, ang kulay ay may importante na gampanin sa pag-akit ng swerte at kasaganahan sa Feng Shui. Ang itim o black ay isang popular na kulay ng mga wallet. Simbolismo ito ng prosperity at wealth. Kung ikaw ay gusto mong swertihin sa career o negosyo, ito ang kulay na babagay sa iyo. Ang asul o blue ay simbolismo ng tubig at representasyon ito ng ideya na ang tubig ay nauubos o natatapon. Sa wallet, ang kulay na ito ay hindi bagay. Ito ay simboliko sa daloy ng tubig at mahirap pigilan. Dahilan para ikaw ay maging hirap sa pera. Ang tsokolate o brown ay representasyon ng lupa. Ito ang kulay para sa pagsisave ng pera. Ang berde o green na pitaka ay para sa pag-akit ng income opportunities. Kaya naman ang birding pitaka ay para sa mga negosyante na naghahanap ng bagong ideya at mga bagong oportunidad. Ang dilaw o yellow naman ay para din sa pag-iipon ng pera. Kung ikaw ay nagnanais na makaipon, ang pastel yellow na kulay ng wallet ay mainam para sa iyo. Sa pilosopiya ng mga Chino, ang pula o red ay representasyon ng apoy na parang sinusunog nito ang pera. Kaya hindi mainam ang pulang wallet. Ang pink naman o kulay rosas na wallet ay para lamang sa pag-akit ng pag-ibig at hindi para sa pera. Ito ay kapareha din ng sa kulay purple. Papaano ba iprepara at itago ang iyong wallet para umakit ng mas madami pang pera at swerte? Para manatiling makasunod sa panuntunan ng Feng Shui, ang wallet ay dapat laging malinis, maayos at magandang tignan. Ang pinakalayunin nito ay para mas magkaroon pa ng espasyo ang iyong wallet para sa mas marami pang salapi o pera. Siguraduhin na hindi ito nalalagyan ng mga hindi importanteng bagay. Tulad din ito sa gabay para sa pagpapanatili ng kaayusan sa iyong bahay at opisina o kung saan ka man nagsasagawa ng iyong negosyo. Ang pinakabuod kasi ng kalinisan at kaayusan nito ay parang isang mantra na kung ikaw ay may mas marami pang espasyo at may kaayusan ang iyong wallet, ito ay mayroon pang mga bakanteng lugar para sa mas marami pang pera. Kaya naman importante na ang wallet ay walang mga resibo ng mga pinagbayaran, balat ng candy, lumang cards at iba pang kalat o mga bagay na hindi naman talaga importante. Kaya naman kung ikaw ay mas maayos sa iyong wallet, ikaw din ay mas madaling aakit ng kasaganahan sa pera na talagang inaasam mo. Ang pagtatago ng wallet ay napaka-importante din. Ang wallet ay dapat na naitatago sa maayos na lugar kung saan din ito ay magagamit mo ng mas maayos, at ito ay dapat na nakalagay sa lugar kung saan ito nagmumukhang napakahalaga. Huwag itong ilapag sa sahig kung saan-saan sa maduduming lugar. Iwasan din itong ilagay sa ibabaw ng mesa o ihahagis ng basta-basta kung saan-saan. Kung ito ang iyong gagawin, ikaw ay aakit ng kasaganahan. Tulad din ng sa kapwa-tao, irespeto din ang iyong wallet. Kailangan mo ba ng bagong wallet? Ang wallet na gamit na ay dapat na iwasan. Magkaroon at gumamit lamang ng bagong wallet ayon sa Feng Shui upang mapanatili ang daloy ng pera sa wallet at sa iyong buhay. Isa din sa dahilan kung bakit masama ang paggamit ng segunda manong pitaka ay dahil sa hindi natin alam kung anong klaseng enerhiya ang nababalot dito, kung ang wallet ay sira o luma na. Ang Feng Shui ay nagsasabing palitan mo na ito. Ang wallet ay dapat nakaakit-akit sa paningin upang umakit ito ng kasaganahan. Papaano ka naman aakit ng mas madami pang pera sa iyong wallet? Dahil sa iyong wallet nakalagay ang pera at representasyon ng pera, lagyan ito ng mga pang-akit ng pera gaya ng laurel o mga Feng Shui Lucky Coins. Lagyan ito ng Lucky Coins na may nakataling pulang ribbon o tatlong laurel. Naniniwalaan sa Feng Shui na ang mga tao na laging salat sa pera ay may magulo at maduming wallet. Kaya importante na maayos ang iyong wallet. Ang mga perang papel ay dapat na maayos at hindi nalulukot dito. Iwasan din na maglagay ng mga credit cards sa wallet. Ito ay representasyon ng utang at pagkaubos ng pera. Ano pa ba ang dapat na ilagay sa wallet para umakit ng pera? May mga gemstones na inilalagay sa iyong wallet para humatak ng swerte at managana sa pera. Importante din na maglagay ng kristal na tutulungan kang umakit ng kayamanan. Ayon sa Feng Shui, gamitin lamang alinman sa mga gemstones na mababanggit: jade, emerald, green tourmaline, peridot, malachite, calcite, aventurine, citrine, amethyst. This is Erffy Rosario. Thank you for watching.